Inaanyayahan ni Cebu Archbishop Alberto Abit Uy ang mga Cebuano na patuloy na magkaroon ng pag-asa sa kabila ng mga hamong nararanasan sa lalawigan, partikular na ang lindol at pagbaha na nagdulot ng mga sakit at kawalan ng katiyakan ng maraming pamilya. Ayon sa Arsobispo, pininilang Diyos na manirahan kasama ang kanyang bayan hindi sa panahon ng kaginhawaan, kundi sa gitna ng mga pagsubok at tiniyak niya na hindi niya kailanman pababayaan ang kanyang mga nasasakupan. Nagpahayag din siya ng pasasalamat sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Northern Cebu sa kanilang matatag na pananampalataya na ipinamala sa ikasiyam na araw ng Misa de Gallo. Sa kabilang banda, bilang bahagi ng paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon, inalagay sa Red Alert status ng Bureau of Fire Protection, Central Visayas ang rehiyon. Ayon kang Fire Chief Superintendent Fred Trajeras Jr., ang Regional Director ng BFP7, layunin nilang makamit ang zero casualty sa mga insidenteng may kaugnayan sa paputok at patuloy na hinikayat ang publiko na magsagawa ng mga hakbang sa fire safety upang matiyak ang isang ligtas at mapayapang selebrasyon. Pinalakas din ng Police Regional Office 7 ang mga hakbang sa seguridad sa buong rehiyon upang matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa panahon ng Kapaskuhan at pagsalubong ng Bagong Taon sa ilalim ng programang Ligtas Paskuhan 2025. Inilagay ng PRO7 ang lahat ng mga unit nito sa heightened security posture. Samantala, nagsagawa din ang Department of Health Central Visayas ng 2025 Ligtas Christmas Campaign sa Lapu-Lapu City, Cebu bilang bahagi ng paghahanda para sa Kapaskuhan. Itinampok ni DOH Regional Director Joshua Brillantes ang tatlong sub-campaigns na naglalayong pangalagaan ng kalusugan at kaligtasan ng mga komunidad. Nanawagan ang DOH sa publiko na gawing pangunahing prioridad ang kalusugan at kaligtasan upang matiyak na ang bawat pagdiriwang ng Pasko ay maging ligtas, mapayapa at makabuluhan. As we joyfully welcome the Christmas season, the Bureau of Fire Protection Region 7 extends its heartfelt greetings to our valued community. We take this opportunity to express our sincere gratitude for your continued cooperation and support. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!